Hello guys, so good morning. So welcome once again to our channel Job Opportunity Worldwide. So today guys, we will learn on how to download and use the video editor app called Shotcut. Okay? So this is free guys, free to download and free to use. Kasi maraming dyan mga app na pwede nyo ma-download pero trial lang siya. At if trial lang siya, mayroon siyang watermark. So today guys, nagandahan ako sa app na ito kasi ano siya, not only free, but madali siyang gamitin. Okay, so let's start guys. But before we start, don't forget to subscribe to our channel. If you are using a PC, you click subscribe and then tap the button, the notification bell. And then if you are watching on a mobile app, uh, click subscribe here and then tap the notification bell para ma-notify kayo guys if mayroon tayong mga upload next time. Okay? So before we start guys, all you need to do is to go to shotcut.org. Okay? It's a free app guys na magamit natin. Kasi marami tayong mga clients na naghahanap sila ng video editor, audio editor. So, you can definitely use this guys sa mga client nyo. But for now, it's very important na i-train nyo muna yung self nyo sa editing. Kasi yung editing, it's evolving yan. Katulad ng music, it's evolving. So, mas maganda kung magaling kayo mag-edit kasi magagamit nyo yan na skill. So, once you are on the website guys, click nyo lang yung click download. Okay? So, it will ask kung ano yung system na ginagamit mo. Linux, Mac, or Windows. As usual naman yan pag nag-download ka. So, kung Windows ka, i-click mo lang ito guys. Pag na-click mo na yan, on the bottom left, if you're using Chrome, makikita mo yan dito sa ibaba. Bottom left corner. So, pag nag-download na yan guys, makikita nyo yan. May arrow green. So, yan. Lalabas yan exe. Extension siya. So, you click here, open when done, and then you just click next. Kasi ano yan, pop-up window niyan. Pop-up window yan. So, very easy lang guys pag na-download nyo na. So, sa akin, hindi ko siya i-continue. Cancel ko lang siya kasi na-download ko na siya. So, pag na-install nyo na guys sa PC nyo successfully, ito yung lalabas. Double click nyo lang yan. Then, ito na yung app. Okay? So, ang gagawin nyo guys, make sure nyo guys na ito lumalabas itong timeline, frames. So, make sure nyo, yan. Click nyo yan. And then yung next nyo gagawin is, today guys, slideshow lang muna tayo. Pero pwede nyo talaga yung mag-open ka ng video file and edit mo, pwede yan. Pero sa akin guys, sample lang, ito yung photos lang muna. Okay? So, click all, then, okay? Pag na-open na yan guys, ang gagawin nyo lang is, i-ano nyo lang, dito, click nyo dito, bali mag-add kayo ng video track. So, placeholder yan, and then, audio track. So, yung video ay yung photo sa baba, sa taas, yung audio sa ilalim. So, ang gawin nyo guys, i-click nyo itong photo, then i-drag nyo yan. Yan. Yung ano guys, yung duration ng by default is 5 seconds. Pwede nyo naman yan dito, i-right click nyo ito, and then set creation time. Okay? But dito guys, continue lang tayo. Pag na-drag mo na yan guys, yan. Ang next mo na gagawin is yung audio. Okay? So, ang gagawin mo is open mo lang yung file ulit, and then hanap ka ng audio. Mas maganda guys if may na-download na kayo ng mga audio. So, ang ginagawa ko is nag-search din ako sa YouTube kung ano yung mga music na pwede ma-download. Katulad nito. Yan. Yung narinig nyo sa background. So, dito may mga free download yan guys. So, yan ang yung mga link. So, open nyo lang yan. So, open natin. Sample. Yan. Pag na-open natin yan, ito yung mga vlogger guys na nag-upload sila mga video na pwede natin magamit. Pero yung gagawin mo lang is you copy-paste this one. Yan, yung may mga instruction yan sila. So yan, pag na-download mo na yan, sample ito music. Yan. So, click mo na ito, download na yan kaagad dito. Yan,
So, no need na guys mag-download pa kayo ng downloader kasi yung mga helpful videos sa YouTube, pili nyo magamit. Yan o, download ko na yung audio track. So, balik tayo guys sa app. So, open na rin yung app. I mean yung music para mag-add tayo ng audio. Yan, to. Yan. So, as you can see guys, close ko muna natin yung audio. So ito guys, makikita nyo, di ba nag-open tayo ng file ng music, ayan, lumabas dito. So gawin nyo lang guys, i-tap nyo yan, left click lang sa mouse nyo, yan, nakadrag yan. Lagyan nyo dito, sa placeholder na ginawa natin kanina. Yan. So as you can see guys, tapos na siya. Pero, hindi siya nakasync kasi nga mahaba yung audio sa photos mo. So ang gagawin mo lang guys, ito, ano mo yung bar dito sa ilalim, then punta ka dito sa end ng audio file mo at i-drag mo yan. Then i-align mo lang yan sa photo mo. Okay? So, paano natin i-check kung nag-sync? I-play mo to dito guys. I-play. Yan. Ito yung sample dito. Bakit hindi nag-play? Ito. Ah, yung mouse nag-ano pala. Dito. Dapat ito. Dapat ito nakalagay sa start. Yan. So, play natin. So, as you can see guys, dito, nag-slideshow na siya. Yan. Pwede pa kayo guys maglagay ng marami pang editing dyan. Pwede nyo mag-change yung position. So, ito sa basic lang ito guys, yung pinakita ko sa inyo. So, gawin ito, pag natapos mo na guys, natapos ka na ng editing, gawin mo is export mo lang ito. Yan. Then export mo YouTube. Lagay mo dito YouTube by default, and then export file to. I-click mo to. Export file. Then lagay mo kung saan mo i-save. Dito sa download. Naka MP4 yan guys. So click save. So hindi ko na siya pag i-click save kasi may na-save na ako kanina ito. Pakita ko sa inyo. Pero pag nag-click save ka guys, magda-download pa yan. So hintayin mo lang. Mga minutes lang naman yan. Depende sa speed ng internet mo. So yung gagawin mo, pag na-download mo na siya guys, ito na siya. So open natin. So ito na yung raw video natin, yung video na na-edit natin. So pwede natin siyang i-upload sa YouTube, i-upload sa Facebook, at wala na siyang copyright strike guys. Kasi nga, dito. Bakit nag-open sa kabila? Yan. So ito na guys, yung na-edit natin. Yan. So audio file natin ito, video file natin ito guys, na slideshow. Pero marami ka pang pwedeng gawin sa Shotcut talaga. Na pwede ka mag-edit, pwede mo gawin ng mga slideshow, you add characters. So akin simple lang kasi hindi naman ako hindi naman ako talagang magaling sa editing. So just to learn. Pero magagamit niyo na ito guys, basic idea lang. Kung gusto niyo talagang enhance yung skills niyo, paglaruan niyo lang. You can play with it. It's free naman. Okay? So I hope this tutorial guys naging sa inyo. If you want to learn more, all you need to do is to message us. And if you want to have your profile featured, if you have a business, you can call us and we will feature your business. And you as well, if you want to be featured on our channel. Okay? So this is very helpful guys, yung mga app natin na download natin. Actually marami pa akong sana gustong i-share, pero for now ito lang muna kasi we are limited sa time natin. So if you have any suggestions guys, or comments, or live reaction, or whatever, you just leave a comment below and then click the subscribe button. Ito pala.
click the subscribe button so that you will be notified sa next upload natin. Okay? So, thank you once again for watching and have a wonderful day.